Again, coming forward, Kashizu has the power. Oh, look at this. This is no good. Taking a glove to the neck of Jay Nady was zapped. Ang hindi matanggap-tanggap na pagkatalo ni Zab Super Judah. Magandang araw mga pre, mayong adlaw pod sa mga Bisaya diha. Bago natin simulan, kung bago ka pa lang napadaan sa aking munting tahanan, pasuporta naman, click mo lang subscribe button at notification bell button. Palike na rin ang video para lagi kang updated sa mga bago kong uploads. November 3, 2001, na isa katuparan ang inaabangang laban noon, ang paghaharap ng tinaguriang future king ng boxing na si Zab Super Judah kontra sa alamat ng bansang Australia na si Kostya Tszyu. Ang laban na tinaguriang isa sa biggest upset na umani ng kontrobersya ang naging resulta. Ang laban na to ay para sa bakanting daring light welterweight title at sa pagdipinsa ni Judah sa kanyang IBF light welterweight title at sa WBA Super at WBC title na rin na hawak ni Kostya Tszyu. Maraming mga boxing fans, analyst at writers ang naniniwalang mas mananaig ang batang kampiyon na si Judah dahil sa taglay nitong bilis at lakas ay di daw talaga makakasabay ang mas matanda at patapos ng karera ni Kostya, ang naging alamat ng Australia. Kahit na may mabigat din itong kamao, ang kanang kamay nito na parang maso. Underdog si Tszyu dito mga pre, at ayon pa sa interview kay Zab na medyo may pagka-trash talker din, ay talagang pinaghandaan daw talaga niya ang laban. Ang style daw ni Tszyu ay sobrang dali lang daw sa kanya. Ginawa daw si Tszyu para sa kanya. Ang boxing style daw ni Tszyu ay tatayo lang daw at susugod. Wala nang iba. Para daw itong Swiss na kiso na ang daming butas. Butas para matalo niya ang alamat ng Australia. Di daw niya ugaling pag-aralan ang mga videotapes ng laban ng kaniyang mga kalaban. Pero sa labang Tszyu lang daw siya unang nanood ng tapes at sinabi niyang alam na daw niya ang tamang diskarte sa bakbakan. Dagdag pa niya, ang tanging tsansa lang daw ni Kostya na manalo sa laban nila ay kung makatsamba ito ng suntok sa kanya. Samantalang itong si Kostya Tszyu naman ay sobrang kalmado lang, pero sinisiguro daw niyang alam na daw niya kung paanong diskarte para manalo sa laban nila. Kung gagawin daw ni Zab ang lahat para manalo ay ganon din daw siya. Dagdag pa niya, magaling daw na boxer ito si Judah, pero di pa daw ito nakatikim ng kamao na meron siya. Sa araw ng weigh-in nila, sa halip na magalit itong si Tszyu sa mga patutsyada ni Judah, ay nanatiling kalmado lang siya at inakbayan pa daw niya si Judah. Sabay tanong na, "How's your daughter?" Na talagang nagpasyak sa mukha ni Judah. Alam daw niyang nag-expect si Judah na may patutsyada din siya bilang ganti sa mga trash talk, kaya iniba daw niya ang diskarte. Iba ang kanyang sinabi na talagang nawala daw sa sarili si Judah sa tanong niya. Ang larong boxing daw kasi ay hindi lang lahat physical, kundi pati mental. Sa gabi ng kanilang pinakahihintay na laban ay bit-bit ng batang kampiyon na si Zab Super Judah ang malinis na kartadang 27 wins at 21 dito bayan knockout. Habang ang veteranong kampiyon naman na si Kostya Tszyu ay may impresibong kartada din na 27 wins, only 1 defeat at 22 dito bayan knockout. 24 pa lang itong si Judah habang 32 na si Kostya. Pagtungtong sa unang round ay talagang naghiyawan ang mga boxing fans na halos pabor kay Judah at kunti lang ang kay Kostya. Pinakita agad ng batang kampiyon ang taglay nitong bilis at lakas. Gumagamit agad ng mga matutulis at malakidlat na mga jabs habang si Kostya ay sumusugod lang at pinipressure ang batang kampiyon. Pero matapos ang mahigit isang minuto ay nasa pool sa malamasong left uppercut ang veterano at talagang bahagyang nahilo. Naapatras at napayakap na lang ito. Ilang segundo pa ang natira sa unang round ay nasundan pa ito. Malulupit na kamao ang sinalo ni Kostya Tszyu. Look at the head movement by Judah, and then he comes through with a combination to the head. And rolling away with a left hook, continues to hit. Kashizu cannot move straight back against Zab Judah. He's too quick. Now Tszyu coming forward, 10 seconds left of the first round. And he left hook to the body wasn't that clean, but he's getting the right idea. Walang dudang panalo si Zab Super Judah sa unang round.
Zab Judah lands first. And again, Kashizu cannot back up straight like that. Judah's just too quick. Second round, agad kumonekta ang kaliwa ni Zo at agad namang napayakap si Judah. Respects his strength and power on you. Judah dancing around. Hard for him to be up on his toes, but Zo stalking. Umabanti pa rin itong si Costia. Hinahabol at pinipressure para mahuli ng pamatay niyang kanan itong si Judah. Pero sa nalalabing 4 na segundong natira sa second round, kahit anong bilis nitong si Zab Super Judah ay nasalo pa rin niya ang di inaasahang pamatay na kanan ni Costia at bagsak siya sa lona. And ending strong. Down he goes. A right hand. He's in trouble. He's in real trouble. It's over. JD stops the fight in the second round, and it's over by Zo. A right hand upstairs, and it's over just like that. Sa video, makikita talagang nahilo itong si Judah at 2 beses pang bumagsak, kaya naman tinapos agad ng referee ang laban nila. Sobrang nagalit si Judah sa naging desisyon ng referee mga pre, dahil sa bakit agad daw tinapos ang laban na kaya pa naman niyang makipagsabayan sa bakbakan. Bakit di daw siya binilangan? Sa halip, tinapos agad ang laban. Makikitang sa inis at galit ay nagawa pang akmang suntukin ni Judah ang referee, habang pilit namang pinapakalma si Judah ng kanyang ama. Hinagisan pa daw ni Judah ng upuan ang referee dito. Sa sobrang pagkadismayado, sobrang naging magulo sa loob ng ring. Pilit na pinapakalma si Zab Judah na makikitang di niya matanggap ang naging resulta, ang unang pagkatalo niya. Ang final na desisyon sa laban na to, panalo ang veteranong si Costia Zo via second round TKO. At dahil sa kasalukuyang hawak na niya ang WBC Super at WBA, at sa panalo ay nakuha niya ang IBF at ang bakanting The Ring, ay tinanghal siyang Undisputed Champion. Matapos ang laban, sa interview sa Undisputed Champion, ay sinabi niyang, "This was my destiny. I am a part of history now. I put myself in the top pound for pound list. This never would have happened without the hours and hours of preparation. He was fast and hit me with a couple of good shots, but I put the pressure on him." Sa panig naman ni Judah, ay talagang nainis siya sa naging desisyon ng referee. Di daw siya binilangan. Mali daw talaga yun. Kaya pa daw niyang lumaban dahil hindi naman daw siya nasaktan sa bakbakan. Makikita sa mukha na sobrang dismayado talaga si Judah, lalo na't ito ang pinakamalaki niyang world title fight at ang daming umaasang mananalo siya, lalo na't sa lungga niya ginanap ang laban. Sa ginawang interview naman kay referee Jay Nady tungkol sa naging desisyon niya, sinabi niyang concern lang daw siya kay Judah na baka kung ituloy pa ang laban nila ay baka mas malaking disgrasya pa ang matanggap niya mula sa malakas na suntok ni Costia. Sa sitwasyon daw na yon ay di na siya nag-alangan pa na tapusin na agad ang laban ng dalawa. Umani ng iba't ibang reaksyon ang naging resulta sa mga fans at mga analyst. Isa na dito ay ang batikang analyst na si Max Kellerman. Sa kaniyang ginawang artikulo na may pamagat na Judah stoppage was very premature. Sabi pa niya sa sulat niya, ilang beses na daw na-experience ni Judah ang ganong laban, bumagsak at bumangon at nagawa pang manalo sa bakbakan. Gaya na lang daw sa labang Judah versus Millet na natumba si Judah pero bumangon at tinalo ang kalaban via TKO. Here's Zab showing the flash. He cracks him again with the right hand. Loading up a shot that time. I don't think he's going to score that. I guess he is scoring that as a knockdown. He tripped over his legs. That's going to be scored as being down twice. 7. Hey, come here. Come with me, alright? Continue. Sure. Now. At sa parte naman ng referee na si Jay Nady, na kalusugan ni Judah ang iniisip daw niya, ay di daw siya kumbinsido. Di naman daw sa hindi magaling na referee itong si Nady. Pero kasi ilang beses na rin daw nag-referee itong si Jay Nady na mas delikadong laban pa, pero di naman daw niya agad ito pinahinto. Gaya na lang daw sa labang Felix Trinidad kontra Vargas, na kung saan ilang beses bumagsak si Vargas na talagang nabugbog sa bakbakan, ay di naman daw ito hininto. Sa halip ay pinagpatuloy pa rin ang laban hanggang sa bumagsak na naman ulit ito sa 12 rounds at doon pa sa huling round hininto ang bakbakan. Fires a couple of punches and holds on
like a skilled veteran. He's a veteran. And that'll do it. The third right hand, the third knockdown of the round. Ang punto doon niya ay sobrang maaga ang paghinto ng laban. Di daw binilangan muna si Judah. At mali din daw si Judah dahil sa tumayo agad siya na sana ay lumuhod muna sana ito para makarecover bago tumayo. At naniniwala siyang hindi matatalo si Judah sa laban na yon kung nabigyan lang ito ng pagkakataon. Sa aksyong nagawa ni Judah matapos ang laban ay pinagbayad ito ng $75,000 at 6 na buwang pagkasuspinde issued by Nevada State Athletic Commission para sa pagbato ng bangko at sa akmang pagsuntok sa referee. Taking a glove to the neck of Jay Nady. Matapos ang 11 taon mula 2001 hanggang 2012 ay nagka-publicly reconcile na ang dalawang kampiyon. Nagkita sila sa kauna-unahang pagkakataon sa bansang Moscow, Russia sa lungga ni Kostya. At ito ang pahayag ni Zab Super Judah. How can I hate a man who gave me the opportunity to take part in such a fight and earn money for my family? I did the same thing for him, so why shouldn't he love me? We help each other. I apologize to Kostya for how I acted after our fight. We shook hands and embraced each other as friends. We haven't seen each other in all this time. This is an absolutely amazing story. 11 years have passed and now we meet in Moscow. And what a way to meet. I thought this would be impossible. It was one of the best moments in my life. Kayo mga pre, anong masasabi ninyo sa labang Kostya kontra Zab Super Judah? Ang inyong komento, reaction at suggestion ay welcome na welcome sa baba. It's over just like that. Unbelievable. You know, Steve, was something I think the people at home should know. If you get up and A shot. Zab Judah. it was a good right hand, was well timed. Again, coming forward, Kostya Tszyu has the power. Oh, look at this. This is no good. Taking a glove to the neck of Jay Nady was Zab Judah, and that could cost him. Shout out kay Jumar Gragas Espinosa from San Jacinto Masbate, Nils America, Shang Hernani, KO Boxing Channel, Albert Malayo, Local Filipino Boxing Updates, Pinoy Matic Channel, Angel Zoe Lowy, Cubilias, Max TV9, Gida Vlogs. At mga pre, pakisuportahan na rin ang YouTube channel ng aking mga kaibigan na sina Boy Astig PH, Usapang Sports, Philippine Sports History. Gumagawa din sila ng mga video na siguradong magugustuhan ninyo. Maraming salamat sa panonood at suporta mga pre. As always, amping pirmi.